mga besh! This is Aya and welcome back for another video. So ngayon mga besh, gagawa tayo ng usong-uso ngayon sa TikTok na kinata ni Hwasa na Maria Makeup Transformation. So syempre mga besh, dun tayo sa uso. And without further ado, let's get started. So first time ko mga besh, gagawa ng full makeup dahil uso nga itong transformation na Maria Hwasa or Hwasa Maria. Basta kinanta ni Hwasa yung Maria. Si Hwasa is from the K-pop group na Mama Moo. So, mag-flash ako dito mga besh ng mga sample ng TikTok videos. Diba? Mga bongga yung mga makeup transformation nila dyan. And, tatry ko mga besh gumawa ng bonggang makeup transformation din. Pero huwag mag-expect mga besh So, umpisa na natin to at naglalagay lang ako dito sa ear ko para hindi sumagot. Kitang-kita niya aking face. And ito na mga besh. Naglagay na ako sa gilid. Hindi parang tawag dito mga besh. So, first time ko lang din gumamit ito. Sabi ni Daddy, nakakasira daw ng hair. Yung ganito. Totoo ba yung mga besh? Comment down below. And then, may breakout ako dito. Dahil, malapit na ako magkaroon ng period. So, tatakpan natin yan. And, umpisa na natin. Ito parang gagamit na itong mga product is below 200 pesos. Siyempre yung ngayon mga nagtitiktok is mga kabataan, mga millennial. Naglagay na pala ako ng moisturizer sa pag-ash. Yun na rin ang gagamitin natin primer. And ang gamit ko is itong Plux Organic Soothing Gel na Aloe Vera and Snail. So, patutuyin lang natin ito mga brush. And, proceed tayo sa ating foundation. And ang gagamitin nating makeup base is itong BB cream from HBC ng crayons. Huwag tayo mag-focus. Ayan. Crayons. At nakikita nyo naman mga besh. Ubus na. Konti na lang. Kasi gamit na gamit itong mga besh. No? Kasi ito ay 99 pesos lang or 89 pesos, ganun. Less than 100 pesos lang siya mga besh and grabe yung coverage niya. BB cream lang siya pero grabe yung coverage niya. And I'm in the shade of Fair Lady. So, ito yung gagamitin natin. Makeup base. And ang gamit kong sponge is from Sace Lady. Sace Lady ba o Sace Lady? Basta yun. S-A-C-E. Diba? Paksa ko na beach mo. Hana kong bulo. BB cream lang yan mga besh. Pero parang ka-level niya na si Maybelline. Char. So, tignan mo. Full coverage siya. Pero lightweight lang naman yung formula niya mga besh. And next natin is yung concealer. And mga besh, ang gagamitin kong concealer is from Diteo Makeover. Is itong Intense Cover Concealer. And I'm in the shade Natural. So, mga besh, 180 lang yata to or 190 pesos. So, hindi pa rin siya above 200 pesos. And, ganito pala yung applicator niya mga besh. Brush. And, i-press mo lang siya para lugas yung product. Lagyan pa natin, pamawala yung eyelid ko. And next natin ilalagay sa ating face is contour. Pagka-contour niya tayo mga besh. Para after ng contour tayo ay mag-BB. So, ang gagamitin natin contour is from Squad Cosmetics. And ito yung may highlighter, contour, and blush on na. And I think 199 pesos lang ito mga besh. And hindi pa rin siya lalagpas ng 200 pesos. And ito yung bestseller nila na Spill the Tea. And ito yung gagamitin natin, contour. Dito rin maglalagay tayo ng brush. hindi mo. Para mukha tayong paya. And next natin mga besh is yung pang-bake. So, gamit kong pang-bake mga besh is yung BB powder ng Pans. And I think 65 pesos lang yata ito. Basta lalagay ko naman sa description box yung mga ginamit kong product and yung price nila. And ito siya. Maglalagay lang ako sa aking brush. Ang gagawin natin mga besh is lalagyan ko lang sa ibabaw tong pang brush. And lalagyan natin siya dito. Pang bake. So, dito na. Kita ba? Hindi kasi siya kita. So, mamaya na natin yan gagalawin para mag-bake maigi ang ating face. And susunod natin mga besh is yung sa kilay na tayo. And ang gamitin kong eyebrow pencil is from Ever Bilena. And I'm in the shade Brunette. And maglalagay lang ako dito mga besh. Lapis tayo. And ang gagamitin kong mga brush mga besh is from Sace Lady or Sace Lady. Ay wala tong brush lang sa Ever Bilena. So ang gagamitin ko is Diteo. Next na gamitin natin is eyebrow gel from Vice Cosmetics. And I'm in the shade Soft Brown. Lagyan lang natin siya para hindi pa ano tayo tagan. Yung ganyan ang tagat. Gamitan ko yun. Si Andre Brillante. And na mga besh, maglalagay lang ako dito ng concealer para malinis natin yung lalim. And syempre, yung nagamitin ko rin is yung Diteo Makeover na Pro Concealer. Lagyan ko lang dito. So, i-brush na nga natin yung binake natin. And ayan na siya mga besh. Ayan ba? And syempre, next na natin is eye makeup na. Ang nagamit ng eyeshadow palette is from Squad Cosmetics again. And I think 199 pesos lang dito. And ang gamit ko is yung bestseller din nila. I think ito rin yung bestseller dahil laging nag-out of stock to. And ito yung peach eyeshadow ng Squad Cosmetics. So mga besh, dahil nakaganto akong outfit, kaya tamang-tama itong ginamit kong eyeshadow palette. And syempre maglalagay muna tayo dito ng pang-transition. Kunti lang mga besh, baka parang and after natin maglagay ng transition shade, ang next natin is yung pang outer V corner. And ang nagamitin ko is itong dark. Hindi ko alam kung dark brown ba to, pero dark brown siya. And konti lang ulit dito. Pag nagalagay daw ng eyeshadow mga brush, huwag masyadong maliin dapat. Mayroon lang yung pagganang-ganang daw. So, narinig ko yung kay Mama Antlets. Ganyan-ganyan lang. And then, sa kabila mo lang. Pantay mo ba? And next, mga besh, na gagamitin natin is itong nasa taas. So, dito naman siya sa inner corner. And next natin is yung pang inner corner. And parang gusto ko tong gamitin mga besh. Try lang natin i-blend dito sa ating parang orange or peachy eyeshadow. Try ko tong ilagay mga besh. Dahil medyo light na siya and may pagka-glittery. Yun nga lang sa Squad Cosmetics, wala masyadong pang glitters noon, unlike sa ibang eyeshadow palette. So, yun lang yung cons ng eyeshadow palette ng Squad Cosmetics. Wala siyang masyadong glitter effect. Namuk! And nalagay ko siya dito mga besh, using fingers na lang dito. Ayan, dyan. Ay! Muko dyan. Ayan. Ano siya? Di ba may pagka-glittery effect siya, pero nakukulangan talaga ako sa mga choices ng Squad Cosmetics. Pero in fairness, maganda naman yung mga shade niya. Yun nga lang, konti lang yung mga glitter-glitter nila for the eyes. And, kunin ulit natin mga besh itong ginamit ko for dito. Kunin ulit natin itong mga besh para papasok ulit natin siya. Maglalagay muna tayo ng eyeshadow dito sa may lower lash line. Ang gagamitin natin is itong ginamit natin dito sa outer V natin. Konti lang, ganyan. Ayan. And, maglalagay lang din ako ng pencil eyeliner. Na color black dito rin. And itong gamit ng pencil eyeliner mga besh is free lang to dun sa extra shampoo and conditioner na ginagamit ko na blinag ko rin yung mga besh. So maglalagay lang tayo dito. So halfway lang. And next mga besh, maglalagay lang ako ng liquid eyeliner. Ang gamit kong liquid eyeliner is itong Graph Ink Liner ng Careline. Gusto ko siya mga besh kasi ganito yung felt tip niya. Maglalagay lang ako mga besh. Dahil dito ako hirap maglagay. And maglalagay naman tayo mga besh ng mascara sa ating lashes. And sobrang iksi ng aking pilit na pat. And ang gagamitin ko is from Careline again. O diba parang walang nagba. So, babalik ako mga besh at maglalagay lang ako ng false eyelashes. Ang next natin maglalagay is brown again from Squad Cosmetics. And syempre, bongga na yung ating eye makeup. Ang gagamitin na lang natin is itong light na shade ng blush on ng Spill the Tea. Ang ating gagamitin for our lips is from Vice Cosmetics and in the shade Chenelyn. So, lalagay ko na rin ito sa taas. So, I'm done mga besh and this is our Maria was a full makeup transformation and ayan siya mga besh. Nag-curl lang ako ng aking hair and ako ay naka-off shoulder pero pwede rin siya nakataas mga besh. Ganyan. Parang ganyan. Maria talaga. Pero pwede rin naman nakaganyan. kung ayaw nyo mag-expose yung shoulder mo. And post na namin yan. And syempre mga besh, follow nyo na rin ako sa aking TikTok account. And my TikTok account is Ayaw Mo Yan. So, konti pa lang yung followers ko dun mga besh. Doon yung makikita yung video ng aking Maria Challenge. Sana nag-enjoy kayo mga besh. And if you like this video, just hit the thumbs up button, and kung hindi ka pa nakasubscribe mga besh, don't forget to subscribe to my channel and click the tiny bell button beside it para ma-notify ka sa tuloy may bago akong upload na videos. And see you on my next one. Bye!